Coco Martin at Julia Montes nagbigay ng sweet birthday message para kay megastar Sharon Cuneta. Hello mga kachika and hello po sa lahat ng masusugid na ka-Coco Jewel fans. Welcome pong muli sa aking channel. Nagbigay nga po ng parehong birthday message sila Coco Martin at Julia Montes para sa kaarawan ng megastar Sharon Cuneta ngayong January 6, 2022 ay ipinagdiriwang nga po ng megastar ang kaniyang ika-56th birthday. Parehong sweet ang naging mensahe ng Coco Jewel sa kanilang social media accounts. Sa Instagram account nga po ni Julia, ibinahagi niya ang post kalakip ang larawan ni megastar Sharon Cuneta na may mensaheng happy birthday to the one and only megastar. Sobrang sarap po sa pakiramdam na makasama at makilala kayo ng personal. Alam ko na po kung bakit ka po mahal ng marami. To our sweet and loving at Sharon Cuneta, happy birthday po. Love you. Hindi naman pinalagpas ng megastar na nagbigay ng komento sa post na ito ni Julia. Ayon nga sa kaniyang komento, thank you so much anak. Napakadali mong mahalin. Kayong lahat. See you in a week and love you always. Ang sweet rin ng naging komentong ito ni megastar para sa post ni Julia. Siyempre, hindi pa huhuli si Coco Martin sa pagbati. Sa kaniya namang Laika account, ilang sweet photos rin kasama si megastar ang ibinahagi niya. Kalakip naman ang mensaheng, happy birthday po megastar. Mahal na mahal ko po kayo at mag-iingat po kayo palagi. I love you. Hindi talaga mawawala ang kaswitan ng Coco Jewel pagdating sa kanilang mga katrabaho. Hi, Kuya Noel Gonzaga. Happy birthday sa'yo. Salamat sa pag-aalaga mo dito sa atin sa set. Sana ma-enjoy mo yung special ang arawan mo. Happy birthday!